Hi guys, good morning. Magluluto pala kami ngayon guys ng isda, yung sinabawan. Ayan, gisahin muna natin yung luya, bawang, tapos sibuyas. Lagay na din pala natin guys yung kamatis. Yung okra guys, lagay na rin natin. Lagyan na din pala natin ng tubig. Lagay na rin natin yung isda. Pati yung talbos, lagay na rin pala natin. Yan guys, dyan yung galing sa tanim namin. O, saan ka pa, diba? Di na kami bumili. Pag may tanim ka talaga, may kukunin. Sariwa pa. Ayan guys, lagyan na din natin ng kalamansi. Yan yung pinang-asim namin. Hanggang dito na lamang. Maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood sa aming channel. God bless everyone. Bye.